tayong! This is Rose May Dagsil and welcome to the Dag Show! Palakpakan ulit! Ayan, mga kamasa, bago tayo magtungo sa next vlog ko, gusto ko lang pong mag-thank you dun sa mga nagko-comments. Ayan, thank you very much po sa mga nagko-comments sa mga previous vlogs ko. Maraming salamat. Pagpatuloy nyo lang po ang panonood sa aking mga vlogs. At sana may mapulot kayo mga tips or kung ano mang mga, kung may aral man, sana mapulot nyo yun. At ngayong araw na to, mag-unbox tayo ng isang item. At ito ay isang CCTV camera. Okay, itong CCTV camera to, ang unit nito ay V380 Pro Smart HD 1080p P2P night vision IP camera, wireless security with 2 antenna, baby monitor, IP cam CCTVs. Ayan, before, ito ay 2,180 pesos. Since siya ay naka 65% discount, nakuha ko lang siya ng 765 pesos plus the 50 pesos shipping fee. So, total niya is 815 pesos. Ginamit ko yung credit card ko para bayaran siya. Kasi pwede siyang through credit card or pwede siyang COD, cash on delivery. So, ibig sabihin, pwede mo siyang bayaran kapag na-deliver na siya sa inyo. So, pinili ko, bayaran na siya ng through credit card. So, yung seller ko is from Metro Manila, Quezon City. Ang standard delivery niya ay 4 to 7 days at meron siyang 7 days return and warranty. So, ibig sabihin po, pagkatapos nyo makuha agad ang item nyo, please check nyo na agad kasi baka mamaya medyo meron siyang mga defect. Ibalik nyo na siya within 7 days kasi kung aabutin siya ng 8 days, baka hindi na siya tanggapin ng supplier. So, siya ay free shipping. Yung ino-offer ng supplier na mapili ko is nag-offer sila ng free shipping kapag bumili kayo ng 3 items sa kanila. Minimum of 3 items. So, free na yun. Kita ko naman yung mga reviews niya. Yung positive seller ratings niya is 79%. So, not bad na yon. Yung ship on time nila is 97%. Sobrang proven. Kasi, nung nag-online ako, July 31. And then, dumating siya ng August 2. So, napaka-reliable niya. Napakabilis nila mag-deliver ng item. And then, yung may mga promotion sila kasi 'di ba ang mga supplier naman is may kanya-kanyang promotion. Nakita ko din sa promotion nila kapag bumili kayo ng worth 1,200 pesos, makakakuha kayo ng 60 pesos discount. So yun yung promotion nila nung nakita ko yung or nung nag-visit ako dun sa website nila. Ang binilhan ko ay, pero hindi ako nagpo-promote ha, Lazada. Marami naman talagang bumibili or nag-online shopping sa Lazada. Ayun mga kamasa. Ngayon, sa dinabi-dami ng sinabi ko, bubuksan na natin ang mahiwagang CCTV camera. Ayan, kung mababasa nyo, Wi-Fi SmartNet camera. Basa nyo ba mga kamasa? Yes. Okay, ayan. Kung makikita nyo, wala na siyang plastic kasi tinanggal ko na siya kasi excited na akong putukin yung bubble wrap niya. So, wala na siyang plastic. Ito pala yung kanyang resibo. Makikita nyo, pangalan ko. Ayan, Rose May Dagsil, nakaresibo siya sa akin. Siyempre, ako nag-order na, nakaresibo siya sa akin. Ngayon, buksan na natin. Excited na ba kayo? Okay, excited kayo masyado eh. Ito na. Tcharam! Tcharam! Oh, excited! Tchan! Wait lang. Ito ay isang maliit na teka, hindi ko siya makuha. Isang maliit na robot! Hindi, joke lang. Hindi to robot. Ito yung CCTV camera with 2 antenna. So, lalapit ko sa inyo mga kamasa. Ayan. Ayan. Kita nyo ba? Yung nasa likod niya. Ayan. Kasama niya ang isang stand. May stand siya. So, dito siya ikakabit. Kung saan man natin siya ikakabit sa paderman, ito yung stand niya. At may kasama siyang charger.
May charger siyang kasama mga kamasa. Ayan lang at isang manual. Ayan mga kamasa, may manual siya. Basahin nyo to, nandito yung mga procedures or yung user guide. So ngayon kamasa, kung itatanong nyo kung paano siya i-install, huwag kayo mag-alala. Tuturo ko sa inyo kung paano i-install tong CCTV ito through mobile phone. So ready na ba kayo? Let's start! A few moments later. Invincible.
inches later. So yun mga kamasa, natutunan natin kung paano mag-install ng CCTV camera through mobile phone. So pwede rin siya sa iOS kung iOS ang gamit nyo. At please comment lang kayo below kung meron kayong mga gustong sabihin about this video. At mga challenges, pranks, or mukbang, mga travel vlogs na gusto nyo ipagawa sa akin. I will try my best para gawin yan para sa inyo mga kamasa. At sabay-sabay tayo mag-angatan! Please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa aking mga videos. Don't hate, just spread love! Sa susunod muli, maraming salamat mga kamasa! And it went like this, say, oops, I got it. Now, problems singing.